3, 2, 1. Tuloy kita eh. O, makasuyin mo yan. Tika-tika na eh. Hindi talong ayaw. Hindi ka lang ka. Nabarikot mo na sapa na pahuyasan. Tansan banaw. Agaray. Kunala tantay ni Madam. Kunala nilingin tantay. Isi ka tiba ka natin praisen Madam Inets. Kunala ay na. Apurado kayo mga napandiling ka. Ayan kuya, dito yung kasangaw. Tatatay ayam tayo. Ayan na ba dati rin naman? Ayan na pa. Okay. Sugatan tayo lang yun. Baka maris go. Ayan. Sino di may sapay ni Taapo? Ayan. Madi mabalik ni minor ni Taapo. Ayan kuya, makatitay ka lang kayo ni price ni Madam Danet. Sino pa di may sapo? Sino ba ako? May sabi kilig Ayan ko. ito. Ayan natin anak na dito. Ay, day. Nakablang kuya. Kuya. Ay, awan. Oh, may kaitigaro na din. Ay, kududuwa ta. Ano ba lang ta? Ay, ang lugal. Kita ka kasi napagmulagan mo na. Ilaban na tabla, ilaban na tabla. Ilaban na tabla. Okay, sige. Forward kayo, dito ay piling niya. Wow, may na, nautog mo takarkarman. Ah, natagod kayo. Sige. Hindi maganap ka na marabi. Mr. Pogi, hindi barangay Isikes. Wow. Wow, wala na rin. Tungod kayo, tayo patang mechanic sa ilayon kayong kastayan ko lang. Magnaka di sango, mapangka di sango ni Madam Danet, ibagang tinagan. Mark Oliver, 22, Cargador, tapos pick up line. Wow. Okay? Ibagang tinagan mo, tawin mo, trabaho, tapos pick up line. Natarusan niyo. Umuro na nagan. Nagan. Apay kayo muna ay. Apay kasali ka na. Kapalin sumatan niyo. Alay sukatan niyo. Madam, ada consolation prize na kanaw. Okay. Iti kuha consolation prize niyo. Apan nyo to pick up ni kaya ni Galileo Fernandez Pirano. Kasi reklamo. Karoon pa yung lakal. Agar ay kapagtugaw tayo ganun naman. Sige, pagtugaw tayo. Sukatan tayo latan. Awan lang sa bali kita kakasukatan. Sige, makatuyin ang kal. Atan ang kalak. Ayan, kumpleto na. Nakatakas. Ay na, ako kalpas ni barangay. Ayan. Kalpas ni Nagpurwan. Isumula na bungar ka. Uy, sumig! Pag-iinap na ipin na sumusurot yung protocol. Hindi na ang protocol. Naka-social distancing. Ayan. Dahil bakit na nalasan ka na pinayo ang boss? Sige. Amungan ang kaltimakaminanik. Mapangkin niya sa ngalan, nagpakilala ka. Nagan mo, edad mo, trabaho, in pick up line. Sige. Ay, sample ka no, pick up line. Sample di pick up line kas Jenny Padir ka ba? Bakit? Ang sarap mong iihan. Okay. Sige, kasi angkol, ang mo, okay. Ayan, ang tuloy tayo dili ko daw. Kita yung atras tayo. Dito. Sige, candidate number 1, number 2, and number 3. Sige. Dapat agdati po natin rampa na. Okay, background music, maestro. Candidate! Welcome to Number 1! Amurado ka ba? Nagwapo ka kung nulunul ka ba? Sa ipot, asumit ka muna siguro si Arana kaya namin buwan. Welcome to the Mr. Pogi ng Isikes 2022. Please welcome our candidate number 1. Okay, palakpakan! Manos Richard Serita. Tawag! Nakalipan na kayo lakbaw! Okay, ulit, naga! Manos Richard Serita. Si Varnada 90 minutes. Ngayon na tundog! Tawag! 42, trabaho! Marami eh. Magdal ka na guys! Window and operator. Welder and operator. Ang pick up line. Susunod ba? Bakit?
lang. Kunin. Nagkikita yan. Ang haba ng muso mo. Natikuling na dahil suso ka ba? Kasi ang haba ng muso mo. Mayak pinag-iswilaan. Okay, nagpasod ka, dito. Number 2 ang final pass. Hindi ka backstage. Tinangin, tanigin. Parapos mo lang natin kita sulay. Tika lang kuya, tika. Pakipaigit lang natin uping apaw na baka may pagtunda mapisket awan sukang na eh. Alright! Please welcome our candidate number 2! Palakpakan kayo ni candidate number 2! Gusto ko lang batiin yung... Hindi niya ako kilala eh. Pero yung author niya, kilala niya. Gusto tayo. Happy birthday na Nate. Thank you. Hoping for life. Sana lahat. Kasi pandemic eh. Love you. I love you more. Ako, after 60 trabaho. Nag-ano, tagatagay ng isang pagkakas. Aburin ka! Ang kapal niya sikat! Ay, aburan ka! Natepagpunan ka na utot! Idulin mo! Aburin ka, bes! Okay, kalang pinalpas! Kailangan! Pag-ararapin pa sa kikulo ta suling! Okay, pagka di backstage ang kalita! Okay! Please welcome our candidate number 3! Palakpan! Hello po, ang happy birthday ko. Magandang gabi po. Ako si John Manila. Ako si John. May source in order ko. Welcome po. Ba't ka pa dumating? Bakit? Bakit ka pa dumating? Amo kaya't ka na bakit ka pa dumating? Amo kaya't nakipalanin ka! Hindi, kasi love mo kami. Ayan! Okay, palakpakan tayo ni candidate number 3. Alright, please welcome our candidate number 1! Pick up line ka oh yeah, goodbye. Okay, thank you, candidate number 4. Ang talent na palikanaw. Ayan, hinya kay pipilihan, hinya kay piyangkal. Inya talent mo. Sumala lang, hinya kasunata. Budots. Budot. Okay. Budots ka no. Maestro. Budot, okay, gitik-ating ka karon. The floor is yours. Budot, mga po maestro. Lato yan. Palakpakan ko daw ito sa candidate number 1. Sumala, natigay mo sala. Ina, kumpurmi ka na. Kumpurmi ka na. Nating-atingakan. Palakpakan tayo ni candidate number 2. Ay, sana. Thank you so much, candidate number 2.
Pinya ti talent mo. Cha-cha! Cha-cha. Among trabaho na daw. Full star. Contestant number 3 makatutuya raw. Ayan. Makatutagpit. Nalpasan ni Simpson. Yan na aso itangan na talong kanisa. Itangan na talong sa pingkay itangan na talong kanisa. At aso. Baliktad na siya. Balusaw. Nasama natin sa mga pauyasan tiara ka. Balat na kakapsat. Ayan, iti mabati dito. Isu ti mga bak iniso iti partner miniingin. Tatatagad ang mga bak, pinapigsaan ti palakpak. Palakpak lang po, awan ti iriyag na. Palakpak lang, tanto makita tayo, maklaro tayo, no sino nga talaga ti kaatuan. Naasda ti iriyag na po, disqualified. So, kailangan palakpak lang. May katoy ko yan. Ayan, nagpili tayo. Siyempre, ato yun na yun. Talagang kakarigagat ti talent mo. Tapos mahabak ka lang. Di may isa, tapay back-up na. Iso na ka talaga ka, dahil pasabog na. Roy. Nagsagsagorsor di sa tingin. Alay! Ate Pio! Yung tudok apo, palakpak ka dyan. Alright, dati na kayo nalang apo. Alright, contestant number 1! Agama 37. Ano ba? Nabilang mo? Oo, 37. Contestant number 2! Aga 18. Ada 18. Contestant number 3! 44. 44. Contestant number 44 Iso na automatic. Sikatin ang abang kuya. Ayan, thank you so much kuya, uncle. Tika nga. Tama. Tikating nga kuya, sikatin ang abang. Tika best. Automatic nga si agay-ayang tayo at napay iti-follow up ating naday kayo dito ating na. Tingnan natin mo kuya. John Lloyd! John Lloyd! At kaiso nga John Lloyd tinagan na. John Lloyd Cruz. John Lloyd nasa cross. Ayan. John Lloyd, ada asawa mo. Nabate. Ayan na. Grabe. Ilusa mo. Mano tawag ni John Lloyd? 39. Oh! 39. Nasaba pa nakalungtong mo ah. Ayan, Kuya John Lloyd. Amin iba namin dito. Joke lang ah. Wag Sa na mga nakakaulaan. kailangan. Wag. Amin na gayayan kailangan. Joke lang. Di maraming data. Wag. So nagpagamin na gwapo ka.
Jong nilaan. Yan, yan. Uminom ka! Kanya tanong, tanong! Tanong. Diyak purpuran! Hoy, malamaw. Di dapat tarin tanong. Tanong man ka na po, parang kiniguya. Huwag na lang suksong abay. Sungsungat. Natatakuya. Apay dapat sa pinugsak sa burso. Siyang na anti-suleng, kuya. Shakmat ni antikol nga ingin. Apay na antikal. Anti nga kaupukol. Wow! Natatakuya, kada arami de kaitoy. Gitanong na po. Ikaw utang yung tanin, may aripin. Kada arami de kaitoy, kuya. Okay. At kansyong kami, ti Ilocano song, iingay. Rin natin ikamak taparte ti pagpagin, igamamot iniingay. Lukas Pangarigan, kinulti. Uwan! Nautok na takarkarman. Ah! Wow! Uy, napinta si taga-pisimi sa matatalin dam amin. At tuyan mo na. Siya manitulugan. May katulad. May dadya. Kapag mo papros mo dito. Amerikano mo. Ito yan. Lukas Pangarigan, kinulting na taulong ni Suling. Kulting ang dati ulo. Kasi kuya, well, madanon mo ito datoy. Manipot ulo, nagpapababangat, papababangat, papababangat. Kasi Masya tinagin ka, Misuna. manipot ulo, nagpapababangat, papababangat. Apay tapos itong dapat damit kastak, baka dakdaktul pa eh. Punta kayo. Sulat nila parta ka, wala nila natin ko. Guri ka, idamat mo eh. Makangata mga alisan. Ang mga kuputin ka na ako. Ay, naganak ka, kukwak to din labang yun na sa ating burburan. Nato yan. Akan siya tayo, may gamang di ng garudan. Ganang mo din na. Wag! Eh, kasi singapay lugi ah. Sige, gamang Tayo, sumala tayo. Maestro, pasok. Maestro. Ulit. Salam mo. Nagpasya, hindi bakla. Nagpasya, hindi bakla. Nagpasya, kuna na ay dyan lo'y dumanag ka nito'y dyan lo'y taang tugaw ka. Tugaw. Wow, pag tugawin tayo ni John Lloyd. Hindi ka nagtugaw ka to. Tugaw ka dyan pa. At tugaw ka na kalaw. Dato yan, John Lloyd. Nung inigamang ka, igamang iingin na. Sige. Ako rin ka nga. Nagtarasulos mo tayo na. Dato yan. Inigamang ulo. Loading. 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 Bawat signal. Inigamang ulo. Kuning-ting. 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 Start na. Tung. Inigamang ulo. Inigamang ulo. Ulo! Ang nasusong ulo pa yes! Ulo pa yan! Pagpapamagarot, ulo pa yan! Sige. Nakaroon sa mount! Wow, dahil hindi ka. Inigamang ulo. Kasta! Basag na alaw. Ay mababailan. Inigamang ulo. Ay mababailan. Inigamang ulo. Ay! Aguray! Di ko na inigamang
ulo pa kita panak sa bunot. Abay nga tayo pungon mo. Sulutin ko na. Ha? May ipagam ka daw. Awan na ba ka? Lagi, bartog ka lang ako doon. Nagulpot ka pa. Hindi sa kayo. Hindi ka makulong. Kuna na. Hindi ka makulong. Ay mababain na. Nasa imot ka ako. Kapag na mo ragunutan. Anya, di ba ba yung ulo? Bulong. Sana kayo natawag mo dito. Natawag mo dito. Nilata. Loo. Di na tayo umuwi. Iligamak muging. Muging. Ay mababayan. Iligamak muging. Muging. Agarikap mo. Iligamak muging. Iligamak muging. Pagaya mo, lagi mas nakatawa. Anak ko magani sa dugo. Ikaw, nakasupor sa'yo na. Iligamak muging. Mula na. Ulitin na. Kaya tayong kapayayan. Iligamak muging. Ay bababayin na. Inyati babati muging. Munang. Munang. Sika munang. Inyati babati muging mo ba? Sumarno na. Nyati pa ba? Dato ni dato, yung tawag mo ta. Tengget ka na. Nampay Dato kay agong. Ito pa'y agong. Ito tayong agong ang Inigamak. Ano ba yun? Inigamak agong. Agong bes. Inigamak agong. Apila! Nagangsag! Imbis mo nga bes! Napag ka nagpawi-uwi na. Punasan! Ang pita punasan ta, nagangsag mo, tatatakulap mo. Punasan ta. Punasan! Oh, mabalinaw. Inigamak agong. Agong makatugtugong. Inigamak agong. Agong. Ay mababayan. Inigamak agong. Kuna na. Kaya tayong kapayayan. Inigamak agong. Agong makatugtugong. Inya, di ba ba agong ni Kuya John Lloyd? Ay, subukan ko. Shortcutin na kayo. Shortcutin na! Matiya! Dati pa'y pingit. Tugpo takar-kar mo, bes! Hindi na ni Timay. Timid pa. Matahanon mo ka lang. Ryan. Inigamak Timay. Ay mababayin na. Inigamak Timay. Pinagman na ka, bes! Yan ang pagkadaanan niya. Inigamak Timay. Ikaw ba si Sinay? Inigamak Timay. Ay mababayin na. Inigamak Timay. Kuna na. Kunlakas ta. Kaya dayong kapayayan. Inigamak Timay. Ay mababayin na. Okay. Inyati babati timid. Dato. Baba. Nalpas ka rin din timid. Dato yung karapan. Tengget. Ano tayo? Makabungkulak sa kinaparta ka. Inigamak tengget. Inigamak tengget. Ay mababayin na. Amuray ka man, Julay. Amuray ilas. Nagpag ka sumapin mo. Tas ang awaw. Kaya amuray lang kinumidad. Kinumiti ko din. Inigamak tengget. Ay mababayin na.
Nice pa lang ka no. O, tungkol. Tungkol. Alay. Lalpas Ilang mo pabatan. Batan. Inya, tibabati, tungkol. Danoy. Liig man ang tanong. Ato niya danoy. Datoy nga tawag mo dito eh. Babang ano pa eh. Naina. 42 anyos ka. Nagsasanga taon mo. Di ka pa mo party bagbagi. Datoy barukong. Datoy. Hard to beat. Alay, tayo hard to beat. Ito'y tayo hindi barukong. Minum na. Pwede mo. Nih. Nagal ko kami na may guyong kusuling. Dati pa kasi dapat mulagat na ugaw. Alay, Dati yan. Dito yan. Diyan na kalakal ang Ito'y suso. tayo barukong. Nay! Dapat ka basta. Nay! At pili ka dyan, Lloyd. Inga kaya mo. Petroleum jelly, winotire black. Bambang. Ako rin ka, ni, tanawang mo tatanong. Tanawang kita. Tanawang tatwang ka mo ngalugi. Kung pa naguyog tayo ta, ang kangalugin tuyag. Inya kulay na di bungay na. Awan. Nangisit. Aba kita nangisip mo. Nauburios. Dano lang. Ay, kaya. Akal, dyan lang. Di, nag-imang natin mungin mo ni Urmutan. Dyan lang. Rinyati, naramit ko na barukong mo. Iso na aramidin di barukong na ang. Wow, gusto mo. Nag-imang gusto mo na rin, kasi natin multimano. Dano lang. Inig ka nga, barukong. Dito yung mga pauyak sa Inig gamang barukong. wow. Ay mababay na. Inig gamang barukong. Inig gamang barukong. Atat na eh! Barukong. Alam mo natin, managabigpitin na, kaligat di mabigpitin, masakit ni Pusong. Inig ka Inig gamang barukong. Ali, ramasong kitay. Walang laman, ada ka mo. Inig gamang barukong. Kasi ano yung Ramasong na, kasi nagpuspus ninyo. Inig ka Inig gamang barukong. Ay mababay na. Inig gamang barukong. Ito'y bagay. Iso ka mo tigdanan. Inig gamang barukong. Muna na. Kaya yung kapay. Inig gamang barukong. Iba'y palat mo ah. Kinilala mo. Ay mababay na. Sabi na isa. Adami ka isa. Inuwak barukong. Inuwak ka. Inuwak ka niyo. Anong managalikin niya mo. Sige. Inuwak Inuwak barukong. Sa pandas mo. Bindil pa ako. Ay! Inuwak barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Limitan! Naulaw! Pagdaksan to! Tugkakaot! Ano yan? Titikan pa ba? Dito tayo babada to. Post-on. May tapos ka. Ay, di pusod pa. Pusod. Pusan. Woy, sige pa. Hanganin na eh. Pusod. Tanong maalam di premium. Pero maalam ni Premium. Ano ba yan? Dito tayo post-on. Post-on. Ay, sos! Post-on! Iso! Ay na! Sulayin, madami ko namin. Patulto lang. Ay, nga. Puson. Post-on. Ganang mo yung pusod mo. Ano yung pinagiging mo puson na nakatutubo? Alin? Kumupay lang atin si Suso ah. Kung mobile na suso ka timper. Kasano nung pumiitan na. Ilaylaya mo pa lang nakasta. Naruan ang kasiguro. Bari. Post-on. Inigamang Post-on. ay mababay na. Inigamang puson. Post-on. Inigamang puson. Ay mababay na. Inigamang puson.
Dato yun. Tita yun. Ingat itawag mo dito eh. Dato'y mas na nakukot na ang tato. Hindi data nagbuot at isul na. Inatawag na dato. Dato. At yung naglamang ulo na. Nagpababagang mo yun. Nakano? Sila. Hindi tata sila. Anak, umigom. Duwa ka lang. Duwa ka tagitnig ko. Go. Ilaya mo. Layat pa lang mo pa'y dandano. Inigama. Layat mo. Inigama. Tingnan. Halinahin ka na. Apurado ko. Hindi ka sa karutan. Tingnan. Akal! Ikaw ang mga isubong! Maya dati afirme. Apan mo ang malang! Ate mo subong! Sige. Inigama. Kuya John Lloyd, kamay sa isula ka ng paragsak tata-birthday ni Madam Nanet ni Madam Nini. Alam di price mo ni Madam Nini, Madam Dama. Nanet. Ay, Madam Nanet. Tatay Kuya John Lloyd, sinundo na kayo dahil tatay tulog na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Kuya John Lloyd, tay tulog men. Dagiti makayat apo nga makipagtulog, ijay kayo na uli ko. Ayan, may niliw magkanya ni John Lloyd. Nagpapatagigat ka lang nga, bres. Madi ka papaamot. Tanay, managpuputol kami. Amin na kasapulang. Itadmikin niya, medyas, ulos na madi kang lapmay. At ang barya di kapulsa, tayo paglapamasahin na gumanong kini San Pedro. Doon sabay lang ko na Kuya John Lloyd, na napintas, di pa kay Karyam. Ayan ka. Barangay Tanong Abot, di Barangay Kisingay. Kaya ka, Titano. Kailangan Ayun, Titano. Diyan ang umulwangan, tayo nito pagpintakan tiinig. Ayun, Ben, lisan nyo, tatakas na may saging. Lisi kayo. Lisan nyo, tatakas na may saging. Di manok, dududun nyo. Lisan nyo, ay natakas na may saging. Kung na kayo, ilapas na di ba mo kayo. Nagising na ako! Hindi styro! Pinutin niyo ni Manok na nagdudo! Nagpupulipat pa! Ay, nagagawin pa! Ay, nagagawin po! Nagagawin na di ka na lang sa atang nagagawin! Ay, nagagawin! Ay, nagagawin ka sa tawag! Ay, nagagawin! Ayan, Kuya John Lloyd, alam-talatan yung price mo, ini Madam Nanet. And once again, tataapon di person nilingin. Ang kayo pa nga po kawawid. Tagsasala kayo tatangarabi dahil sa apon di request niya. Madam Nanet, bagi yung ating tatangarabi, so enjoy tayo. When ang kayo pa yung nagawawid apo, natipa ay itibunggoy, isuling dausman, kada kayo tatangarabi, kasla halo-halo.
Kung unang kumikibas, Rumah Probi, Pintas.